usab mga angkol ug mga ante, tugutin na sabgan ninyo na mangayog katahuran. Magandang gabi po sa inyo. Mga kabisyo! At sana okay pa sa alright lagi ang inyong mga lagay. Sa mga inaantok, ay huwag mo nang antukin kasi may biyahe. Pag may biyahe, siyempre dapat budat ang mata. Dapat gising na gising. Lalong-lalo na dito sa ating programang Totoy na Love. Pwede mong balik rin. Love, Totoy na. At siyempre, kanina, no, itong araw na itong gabing ito, pinag-usapan po natin itong tungkol sa ating kapitbahay. Napaka-importante po. Marami pong affected dito sa ating mga kapitbahay, no? Siyempre, ayan, yung mga klase-klase, no? Mga classification sa mga iba't ibang klaseng mga kapitbahay. Nabanggit na rin kanina yung maingay na kapitbahay. Yung merong malakas na sound system at nakikinig kay Totoy Bato. Ayan, at ito, pangalawa po natin, ito yung kanina, yung mahiyain o kaya tahimik na kapitbahay. Dito dapat kayo, ikaw, angkol, ante, pamangkin na dapat matakot kayo. Hindi natin alam kung anong meron nito kasi tahimik eh. Silent but dangerous. Tahimik pero mapanganib. Gahilom-hilom pero gapaots. Ayan, eto na po ang ating pangatlo. Mapagkamalan o mapagsuspetsahang kapitbahay. Dito siguro yung mga marites. Yung mga minsan, no, may mga tao na madalas manghula o magkaroon ng mga kahina-hinalang opinyon sa kanilang kapitbahay. Marites siguro to. Ayan. At eto, ang ating pang-apat po mga kabisyo, no? Dagdag natin to kanina. Yung mabait at makikipag ugma na kapitbahay. Ito yung mga kapitbahay na handang tumulong, hindi ka sasaksakin, Handang tumulong at magkaroon ng positibong ugnayan sa kanilang komunidad. Halimbawa, pag may mga problema lang, problema siguro doon sa inyo, nakita na, parang kailangang buhatin tong isang sakong bigas. Halimbawa lang, buhatin ko, tulungan ko kaya to. Kaya naman isang sakong simento. May mga ganong mga klaseng mga bagay ba? Nakikita na may kailangan yung kapitbahay. Ayun, handang tumulong. Ayan, alam na po natin yan, no? Nung araw, no? Dati sa probinsya, pag nakikita ng gumagawa po ng bahay, ayun, tumutulong yung kapitbahay. Dito yan. Magaling kapitbahay yan. Mabait, Eto, may isa pang klaseng kapitbahay. Yung makulit o madalas magtanong na kapitbahay. Grabe to. Ito yung mga taong palaging nangungulit. Nagtatanong tungkol sa iba't ibang mga bagay sa komunidad. Hindi naman sila marites. Pero alam mo yung just to create a conversation, panay tanong, parang miyembro siguro ng kapisanan ng mga broadcaster. Hindi sa Pilipinas, pero kapisanan ng mga broadcaster sa subdivision. Ayan. Alam mo, nung dati, may mga ganito. Ganitong klase. Panay pangungulit. Gustong magka-impormasyon. Pero hindi naman masama naman. Kasi hindi naman good infos lang naman. Eto din, mga kapitbahay na mahilig sa komunidad o aktibo. Mga kapitbahay na madalas sumali sa mga community events o naglalaan ng oras para sa proyektong makakatulong sa komunidad. May mga ganito yan. Nung araw, yan, makikita natin yan. Mga members sa mga grupo sa ano-ano dyan. Yung mga angkol, ikaw kol, diba? Siguro yung lolo mo o kaya yung lola mo, ganon. Apil-apil kahit na walang bayad. Eto sila yun, mahilig sa komunidad. Mga member sa mga senior citizen siguro. At iba't iba, mga member sa mga simbahan, ganon. Pero medyo may edad na sila, mga kabisyo. Hindi na sila masama. Okay pa, alright yan. Eto pa, yung mga palaging nasa bahay na kapitbahay. Ang mga tao na laging nasa bahay, maaring itinuturing na tahimik o maaring magdulot ng seguridad sa kanilang lugar. Diba? Ganda, no? Alam na natin na nung araw, no? May mga ganito, palaging nasa bahay. Hindi sila member ng tabian, chismosa. Tahimik lang sila po.
Parang ayaw nila ng magulong buhay. Sana ngayon, no? Sana lahat ganun, no? At eto na mga kabisyo, mga klase na pinakaayaw mo na kapitbahay. Maganda to mga kabisyo. Ikaw ngayon, Angkol, no? Dapat alams na alams mo para hindi mo ito gagawin kasi binanggit ng ilan dito. Sabi dito ni Joanna D. Ayaw niya yung hindi nagbibigay ng malunggay. Meron tayong mga kapitbahay dyan. Kinukuha lang yung usa ka dahon, pongpong ba? Kapitbahay, nakita ka, nagagalit. Ba't yung kinuha yan? Ako nagtanim niya, ganito. Dami nagsasabi. Di ba? Ganon, ayaw nila ng ganito. Meron pa ang pinakaayaw na kapitbahay. Sabi ni Balgwa, MJ, pinakaayaw ko po. Yung chinichismis ka, hindi naman totoo. Yan, marami po kayong ganun. Oo. Sabi ni Baknis sa Jeric, nagsusuli lang ng gamit na hiram niya tuwing may birthday sa bahay. Ikaw, Col, yung kaguran, yung kayod ng nyog. Di ba? Sinasauli lang tuwing November 1, November 2 ba? Pag gumagawa ng bikos, ano yung kaguran? Ayaw puntahan mo, hindi nga sinasauli. Pinupuntahan mo pa eh. Di ba? Ayan, sabi ni Joe Abdul, ang ayaw ko sa kapitbahay ko ay yung kausapin lang ako pag may kailangan at yung kung ano makita niya na mayroon sa'yo, nahiramin. Hindi naman alam ibalik pag hindi mo naman pahiramin marites ka sa iba. Sabihin, ang damot nila. Ayan na. Pag hindi ka nagpapahiram, ayun, ikaw na yung mali. Ikaw na yung demonyo. Ay nako naman. Giovanni Corot, kanang di manghatag og sudaan toy kung dunay parte. Patay kang bata ka. Yun daw mga hindi nagbibigay ng pagkain pag may parte. Ito mga kabisyo ha. Pag meron po kayong mga kapitbahay, may party sa loob, di ba? Hindi naman po pwede yan na siguro kapitbahay yan. Hindi naman yan siguro importante sa loob. Ang maganda dyan is bibigyan mo siya ng spaghetti at saka pansit. Sinog ba? Konti lang. Para hindi magagalit kasi magagalit yan sila kasi may bisita ka, di ba? Pag may bisita ka, madalas yan may sasakyan. Pag may sasakyan, doon yan sa kapitbahay magpapark. Di ba? Para pag balubag loob ba, bigay mo na yung pansit, spaghetti, lumpia. Hindi yan magagalit. Hindi ka na masama. Yaon! Sabi ni Reynelyn Castro Verde, feeling mayaman like parang kala mo may sariling mundo. Makikipag-communicate lang sa kapitbahay pag may kailangan. At yung kapitbahay na sila-sila lang magkakasama na nagpaplastikan pa na. Yun ang sinasabi natin dyan mga kabisyo. Alam mo mga kabisyo, kaya sinasabi natin ito sa ere para ikaw ngayon, Angkol, ikaw, Auntie, mga pamangkin natin, alams nyo na kung ano bang dapat gawin para hindi kayo magiging masamang ugali na kapitbahay. Kasi pag masama yung ugali mo, Lucy, yun ang inyong kigol. Ayan, basic na po yan mga kabisyo. Yan na po yung gagawin po ninyo. Yan na. Kailangan pa bang i-memorize yan? Halata na po yan. Alright, maraming salamat po mga kabisyo. At ako na po yung magpapaalam. Bukas na po tayo at magiging mabait po tayong kapitbahay ha. Ayan. At syempre, kinigyapon si Uncle Totoy, Totoy Bato. Ang ating programa po, 9 p.m. till 12 midnight. Ang programang Totoy na Love. Ngayong gabi, amping pirmi, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!